Drei, tayo ng dagat, anak. Drei. Andre! Oy! Dito ngayon, doon naman sa kabila, meron pa tayong puputulan. Yung mga team south naman, na dalawa pa sa kanila yung mga kapwa. Puputulan na natin dito. Ito nang sila. Wala nagising. Puyat kasi kayo ng puyat. Bago na kayo. Sabi ko naman sa inyo, Duterte na. So, napag-desisyon. Kaya kabilang ng mga kasama ko at pupunta kami ng dagat. Gago! Oy, maliwanag. Sasarap pumunta ng dagat. Paano masabi? A few moments later. Drei! Ginagawa mo! Drei! Andre, anak. Tignan mo, oh. Drei! Tignan mo yung camera. Ayun. Say hi. Kuway.